natin. Ulam, tara na, let's go. Tayo kay Ate Uchi. Tara, let's go. Tayo bibili ng ulam nating noodles. No, noodles. Ano? Walang tao eh. Diyan. So, tara, punta tayo kay Ate Uchi. Siyempre. Sarado. Ala. Uwi na tayo. Ito na lang. Uy. Na, besh dyan. Na. Shout out dyan sa inyo na sa mga viewer na sa lahat na sumusuporta at bibigyan ay nagbibigay ng ating nagbibigay ng sponsor. Sponsor. Tara na. Konti na lang. Konti na lang. Ano ba? Meron ba? Meron po kayong payless? Payless po. Payless? So, may payless ka? Lucky may chicken daw. Lucky may. Sige po. Magkano po? Shout out! Hello po. Agitin! Bago pong GoPro. Ha? 11 po. Mabilang ating pera. Ilang po. Hello. 11. Yun 11 po. May bulak po kayo? Bulak po. Bola? Hindi po bulak. Bola. Dalawa po. Magkano po? 11 plus 9. 22 plus 9. 30 only. 30. Ha? Bola? Hindi po. Kung magkano naman po kung tatlo pong noodles? 33 plus 9. 40. 42. Shout out! Shout out po. Ay, naku, tara na. Bagong sikat na camera. Wow! GoPro 12 po. Bago? Apo. Magkano yan? 25,000 po. 25,000 po. Wow! Malaki natin ang asawa mo sa building. Ay daw. 42. Thank you po. 10, 20, 30, 42. Thank you. Thank you po. Salamat po, Ate Uche. Tara na, uwi na tayo. Yehey! Uwi na tayo. Tayo ngayon nakabili na ng ulam natin. Tara, let's go! Phew! Ay, ito ay lalagyan na namin ng ulam. Ito, lalagyan na namin ng egg. Itlog yun. Yung itlog na ulam. Alam nyo naman yun, di ba? At pinag-reset tayo. Hangin kasi. Patras kasi tayo maglakad dahil malabo. Pati camera. Ewan ko ba. Let's go na. Bili na tayo ng ulam. Yehey! Nakabili na tayo. Kaya na. Ulam natin. Kakain na tayo. Aray. Chinelas. Uy. Let's go. Shout out na lang kay Ate Oche. Ayun. Shout out na lang mga hanggang viewer ko at sumusuporta sa atin. Kung hindi sa inyo, wala tayong viewers at mga mga kakilala. Diba? Good mood. Shout out na. Tara, let's go! Luluto na namin to. Ito'y kakainin na. Hindi pala, luluto muna bago kainin. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Woo! Yeah! Joke lang, di ba? Tara na. So, init. Na. Kaya babayin na tayo ngayon na. Yeah. Babay sa sighting. Ting! Shout out sa Ate Uche. Ting! Babu!